Hi mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang hapon. Ang Carlota, mga kalingap po. Shoutout po kay Ma'am Sisalang Kaliwanagan. Sir Eliseo Cubaco. Kay Ma'am Dina Bueno, shoutout. Shoutout po kay Kuya Balatid na Kalingap for today's vlog, no? At tayo ay hindi pa gumaling dun sa ating sakit, mga kalingap. Maraming salamat po dun sa sumuporta sa aking live kagabi. Challenge accepted talaga po tayo, mga solid kagaps kalingap. Thank you so much sa suporta, no? Shoutout po sa mga bagong subscribers, sa mga datihan na always nandyan sumusuporta sa ating live, premiere, mga bagong videos natin na nag-aabang na pinapanood. Super thank you po. At shoutout po sa lahat. Tata! Ano? Bakit daw? May abot ka? Ha? Oh, magre-resolve talaga tayo ngayon. Kamusta? Puro lang okay. Papasukin mo sila. Puro okay si Carlota. Papasukin mo. Pasok? Oo. Oh, i-clip mo dyan. I-clip mo. I-clip. Yan, very good. Tingnan ko nga kung gumagana. Yun, gumagana. Oh my God. Ay, bakit? Akala ko, Kung ano tutusok mo. yata. Yun, marunong Marunong. Pagdating sa pagkain at marunong siya. Listo, basta sa pagkain. Oo, listo. Pagkain ka ng kanin, iulam mo yung siomay natin. Hindi mo sa plato. Ilagay mo sa plato. May nasa iyo. Oo. Kain ka ng kanin hanggang ngayon, Carlota. Mapaus pa rin ako ay. Paus. Naligo ka na? Ha, Carlota? Hindi alas 4 rin dadating. Kung nag-alis din ng alas 7. Seryoso si Carlota sa pagkain ay. Hindi ba buksan-buksan yung Pagdating ng plato, yun siya na. Matyaga lang yung kanyang sa plastic, matyaga. Wow, sarap. Hindi na alas 4 mga dating. Makagabi na yung dumarating. Lumumulit sa morning ng nagbiyaw. 10 hours? Oh. Siya. Umuli sila ng... Anong oras kayo na sa Maynila? Alas 3. Dumating ngayon lang 1:30. Nang gabi, nang madaling araw. Yeah. Grabe ang biyahe nila. Kami lang dalawa magkasama mula sa kanila. Bakit? Nasaan? Nagre-ren Saan naroon? sa NTU. Dyan sa daig lang. Hindi nakasama. Kumain na yun. Kinamay na pati. Ayaw. Ano yun? Hindi ba? Mangang ata. Ang Nangangan. Nag-repair ako yung naliligo na. Kala ko si Jai Jai. Tatawag yung anak ko. Nakatalikod ako, di ko alam na siyang nagbubuhos na pala sa banyo. Nakapalikod. Siya? gawa ng damit. Ay, dati may nakaready na talaga. Kasi naalagay. Nakita siya ng ano yun? Bakit? Paborito mo yan? Iba yata ng masa. Bakit yun? Cute. Parang ayaw. Ibang lasa. Baka
chicken flavor yung binigay. Eh, gusto niya pork. Yeah. May pasok pa din si Jai ngayon. Nainom sa ganun sa may high school at nag-ano lang yung itinawag yung extra Mm-mm. para bukas may exam siya. Mm-hmm. Ang party. Hindi may exam siya na pag-corporating. Hindi wala yung maestra yung mga gagawa. Iba na pa-exam. Gagawa mo. Project yata. Tinuruan. Tinitingnan. Wala yung teacher na naiiyak. Hindi kinain. Hindi na gusto niya. Paborito niya yun. Apache. Oo nga. Chicken flavor. Minsan din kasi pa-iba-iba yung binibina namin ng ano binibinta. Pa-iba-iba. Ibig sabihin nalit sumakay yung ano. Alas 2 pa lang daw sila yung kaatong na sila. Kung isang uuwi nun ay alas 2 ay nakasakay na sila ay. Eh ngayon daw ay kaatong city na daw ay sila nakapagdaka. Sino kasama? Yung anak na bunso. Sa Laguna lang sila sa pag. Ay, sa Nung inabot sa Mader, hindi naman siya nagtakbo doon papunta. Hindi. Hindi naman. Hindi Sila na. uli-uli. Isip may kaaway. sa Sa sita. Nandun ka. Akala ko ay magaling na yan. ang sabi. Wala ko ano sinasabi niya. Hindi lang diyaw. Bukas naman ito. Ayaw. Kaya pinag-tuloy yung cake. Pakalabas ay gabi. Gabi na siya inabot. Kagabi, ano nakaraang gabi? Nakaraang gabi. Pero kahapon, malay naman. At saka na yun. Biglang mo siya. Hanapin mo ito yung baga ibigay lang. Ano kaya ko ito? Dapat na-steam bag ito. Ha? Maliniwala kayo. Ano po ang ano niya? May nagpinyon dyan na spiritual, sa material, tapos sila. Oo. Sabi niya, sabi mo, nagsasabi sa akin, yung asawa mo, may bato na pag-aari lang namin. Sabi niya, Ano ba yan? Kinilabutan ako. nagtaka naman ako. Yung asawa niya po. Nagtaka naman ako. Totoo nga. Sabi ka sa akin, sweetie, kakaiba itong bato. Sabi nga, ay, gaya na natin ang bato sa bundok. Lahat ay buhay. Sabi niya, ay, itong bato. Kakaiba. Di ba magtinignan? Ay, sabi ko lahat ng bato sa bundok mo ay kaya nakalaki. Yan naman ang sabi ko. Nasaan na yung bato niya? Hindi ko nga alam. Sabi nga dito. Tapos sabi niya, ang kinuha ang kaisipan. Ang hinilaw. Grabe. Kaya sabi ko, may hindi. Makapat na yung jeep na yung salita ay Oo. Kasi, pero pag Sabi ko, obserbaran po natin siya bukas kasi injection niya na bukas. Tapos, yun ang ano natin. Pwede natin dalhin kagad to kay Brother Ronnie. Para mahimalaran. maalaman ako. O mabasa yung palad niya. No, mamimin ano. Tapos sabi nung, Yung is, yung puso. pinupulsuhan. diretso kami lang. Diretso na lang natin doon sa baso bukas. Tapos ay, sabi niya, Bakit? Bakit mas maganda nga bukas ay Friday? Mas malakas na ang ano ni Kuya Ronnie kay Friday. Anong tanongin natin sa gilid nila kung hindi pa rin.
Mm-mm. Harian niya ang may-ari ng kinuha niya. Bato? Sabi ko nga, harian. Saan daw galing yung bato? Diyan sa galas. Pinuha yung asawa. Binuhan ko sa saan? Hindi ko nga alam kung nasaan. Dapat ibalik mo sa galas. Hindi ko na. Gusto niya ibalik. Dapat binabalik yun kaya pag may-ari pala ng hari. Hindi ko nakita at hindi ko tinunod at sabi ko, ay, lahat ang yan ang sinangap. But, yan ay, kaya nakalakit. Okay ka na? Okay na ang Carlota namin. 3 inject lang yung si Kenoni eh. Kaya pala may mga words siya na hindi mo maintindihan. Parang Latin, ano? Yung ano lang, yung words niya na parang Latin, yun talaga ang kakaiba. Sabi nila, Kastila daw yung Kastila. Hindi na mo salita. Hindi maintindihan. Kastila dito na lang natin. Ay, ganun na lang siguro ang mangyayari. Fridays. Martes at Biyernes lang baga mandunaan. Hindi araw-araw. Araw-araw, yun kaya lang. Mas maganda magpatingin ka sa kanya. Biyernes at gawa ng mas malakas yung power niya pag Biyernes. O bakit? Hmm? Tititigan mo. Ang lasa. Wala yung dala natin ng isang ano. Ay, ubus niya yun. Ubus na kagad. Siguro i-chicken mo. Ayun. Ang lasa? Ang lasa? Ha? Pangit? Mm-mm. Ay, Pangit ang lasa? Ang lasa daw? Binili lang namin yan. Hindi namin gawa yan. umaalam yung ano naman. Chicken kaya? Ay, parang beef. Ayaw niya ng dip. Hinaw ka na, hinaw na. Parang beef. Hinaw na. Ayun na, mahinaw tayo. Hinaw na. Ayun ka na. Ano na yung chileras? Prito mo. Talong, di naluto. Ikaw ang nagprito ng talong? Nawalan yung langis. Ba may cellphone si Carlota? O Carlota kayo yung cellphone? Kay Rambis. Kay Randy? Mm-mm. Kung bago. May cellphone. Kay Randy daw ito. Kanino yan? Ano? Kanino yan? Philips. Palitan chileras. Palit ko kayong chinilas ni mama mo. Busog ka na, busog. Ha? Busog ka na? Mm-mm. Di ka ata uminom ng tubig. Hindi ka uminom? Hindi na gustuhan. Sasa ulit dahil Isuli. Rayat na. Isuli natin. Ayaw ni Carlota. Di na gusto ni Carlota yung ano. Iba na gusto ano? Iba na gusto mo? Saan gusto mo doon? Mamili tayo ulit? Sige. Sige. Sino mga dating ngayon, Carlota? Si Liani. Napunta na si Malin, ano? Mm. Ayos sa sana ng isalit. Salita ka. Anong kwento mo? Magkwento tayo, magkwentuhan tayo. Ha? Ready ka na bukas? Mapunta tayo sa ano? Sa tawag ito, dait. Bakit? Ha? Bakit? Mag-ano kayo ni doktora? Magkikita kayo ni doktora bukas. Wala, hindi ka ata nagugas ng kamay. Nagugas ka ba? Para ka hindi nagugas ng kamay, ah. Iwasan yung isang kamay. Ay, isang kamay lang. Yung isa, hindi. Naintindihan ka ta. Hugas ka Naintindihan. uli? Hugas ka uli. Hugas. Salindo na ni Carlota nung natapos.
Ayusin mo paghugas. Ha? Oh? Ikaw nagluto? Carlota? Ha? Ikaw nagluto nito? Hindi. Hindi? Oo. Ang paborito ko yan, talong. Mm-mm. Naprito ka? Hindi. Ay, hindi. Ikaw pala nagluto. Saan galing tong talong? Kay Carlota? Janik. Ha? Kay Janik. Ikaw ang nag-ano? Ikaw yung nag-ani? Mm-mm. Naubusan daw ng mantika. Naubusan? Ay, bili tayo. Tara, mabili tayo. Sige. Halika. Halika na, tara. Layas. Tara. Yung cellphone tayo mo, ng- bago ang cellphone mo. Hello. Ha? Tara na. Akala ko ba ano? Alis tayo. Ayun. Ayusan nga pala susi. Tara, mabili tayo ng mantika. Susi. Halika na. Tara. Oh, pandong mo to kay mainit. Pandong mo yan. Tayo. Oh, tayo. Ay, Oh, pandong mo. Dito sa uli, pandong mo. Yan. Oh, pandong na. Oh, siya, tara. Yun kasi may payong din ako ay. Oh, di ba? tawagin si mama mo. Oh, mama, may sama natin. Marunong ka maghakbang. Marunong ka? Opo. Oh, sige, hakbang. Yak. Marunong ka na pala magluto, ah. Mhm. Di maluluto yun kasi walang mantika. Oo. Kailangan natin bumili para, ano. Hawakan mo to. Tayo. Tawakan mo maigi para di lumipad. Dito ako. Ay, wait lang ka na. Tayo. Ano na? Dami kami yung arga, ano. Gusto mo dito sa bungad? Wait lang. Yun. Napupunta. Tawag siya eh, tawa eh. Gagala tayo ha. Dala kami diyang Carlota? May pinaliguan kaming matanda. Gagala kami ni Carlota. Ayaw magpabihis. Mamimili kami, mamimili. Paano ba natin to yan? Carlota, tayo, ako ang pilot for today ha. Yan. Wala. Diyos ko. Kailan kaya? Ha? Saan? Ay, mali. Oh my God. Bakit parang ano? Hindi na mag-open. Wait nga lang. Ibigay tayo ng palastan dito. Saan ka? Ano iniinom mo? Wait lang ha. Ano yan? Saan may kinuha ito? May dala ka ba? Akin po yan. Dala. Okay lang si Carlota? Diyan dalang tabo. Okay lang? Dalang tabo. May mga tabo kami, Carlota. Galing kami naglingap. May tinulungan kaming matanda. Saan? Si nanay. Bas? Pinaliguan namin. Okay ka lang? Oh, tingnan mo sarili mo sa salamin. Ganda ni Carlota. Nakapupunta. Sa Iloilo. Sa? Iloilo. Talaga. Nagdadrive ako, di ako nakatingin sa inyo, ako nakatingin. Ano na tayo? Sa Iloilo na ang punta dito. Makatawid na ito ng Mahirap ka usap. Iloilo. Iloilo? Dapat, Madir, makita mo yung bato kasi ibabalik natin yun. Paano kaya yun? Hindi Madir? naman may maibalikat yung bahay na yun na tinirahan namin ay pinataas sa niminto. Pinasimin. Kailan pa po yung sinabi? Nung, Kaya pala ba, sabi mo, Madir, nagdubli kara si Carlota, naging dalawa.
tas nakita mo si Carlota nakahiga, may Carlota na nakatayo. Sabi niya ay ako nagtaka baga at naturan. Hmm. Bakit? Labing init. Kapag inagot naman. Bakit tayo ni Carlota dun sa rito natin? Wala naman tayong ibang mabilhan at wala naman tayo sa bayan. Iba naman kasi yung dinadaanan namin Carlota. Hindi tayo dun. Pag ganito kasing oras, Ayan, marami na dyan. walang mga ano dyan sa bayan. Ay bayan, sa dinadaanan. At tulog yung mga tao. Jai! Ano yan dyan sa Ay, nagmaka-wifi at tinitingnan yung kung anong maestra. Hmm. Nag-online? Siya. Nag-exam sa online. Okay lang si Carlota namin ha. Okay ka lang? Paano kaya natin maano si anong brother Ronnie kung gano'n ang sitwasyon? Papo na tayo mga bata. Tama ka. Mga taga-luta. Ha? Diyan. Saan? Saan ka mapunta? Sa Iloilo? Hindi na galahin na Tayo. Huwag ka nang ano sa aeroplano tayo sasakay. Hindi natin kayang ganyan to sa Iloilo. Sasakay natin to sa vapor. Dami mong nababang Sasakay natin to sa vapor. Ang dami mga bagay. Sarap kumakain yun. Ay, ha? Wait lang. Sige lang, sige lang. Tago-urong ka, Carlota. Bakit daw? Nakapupunta, tago-urong ka. Ayos sa sa urong ka. Agoy. Tingnan mo dyan malulim. Sige. Ay, kitid-kitid. Kitid-kitid. Pakalinta ang sumay. Ay, siya. May siumay dyan Carlota. Pero masarap yung Lasang baka. siumay dyan. Bakit tayo ni Carlota ng beef? Binibili ko kasi pork. Beef pala ang inano ni nanay. Ah, Wala namang iba din. hindi, I mean, yung binibili ko ba? Pork. Bakit ayaw nyo ng beef?
Mas masarap ang siomay na dito, lalo na pag na-fried. Sarap yung fried. Hindi niya na gusto ba ng lasa. Si Dodo, nag-drive din nakatingin. Natingin ka sa likod doon. Di, liliko ako doon at baba akong gaga. Ito na naman ang YouTube niya. Oh, Ito na naman ang nakalimutan, magbabaking tayo dyan. Tulo pa, yan na naman yung paborito natin. Oh. marulong na lang. Cheeks. Wait lang. Tuturo sa iyo. Sa iyo. Ano ka daw? Saan ka ba? Hindi, nakakasalita. Ay, baby ko. Mhm. Saan tayo bibili dyan ng ano? Mantika, manili? Mhm. Ha? Tuturo na. Keep the change. May bulsa ka? May bulsa ka ba? Oh? Keep the change. Yan, mamaya iyayain mo si Jai Jai, mabili kayo ng snack. Na, Carlota. Lakad ka ng dalawa. Masarap yung kinakain mo, Carlota? Mhm. Masarap. Aray ko. Nakamot ko yung ano, injection ko. My God. Injection ko. Nakamot ko. Parang ma'am nakabugong. O, Parang nakabugong yung injection. opo, makapte na. Masakit. Injection ko. Aray ko, nakamot ko. My God. Yes, Carlota, mga kalingap po. Kain ng kain. No, Carlota, no? Injection ang sakit. Fried chicken. Mangga. Ipay daw. Pamura-mura ka na. Oo. Oh, di ba? Paborito mo yung manggang yan. Kuha ka. Oo, kagad oh. Basta pagkain na. O ano, ubusin mo muna yung nasa baso para hindi matapon. Sa bahay na lang yung mangga tsaka fried chicken. Ano na? Ba't sinungga? Ay, yung sauce. Masarap ang sauce niyan. Masarap yung sauce. Ay, tikman. Hindi ka magtanong, tikman mo. Oo, ayan, lista mo daw. Oh, bibi. Ano daw? Binigyan ako ng sauce. Ay, oo nga, masarap. Masarap, Carlota. Masarap yung... Wala na? Ano? Wala na? Yung ano? Nahuli nga isus. Ay, Ginoo, kung alam ko lang ganyan kasarap yan, Masarap nabili nga. pa dito sana din tayo. Ano? Pala'y masarap yung sauce. Bagay sa kanin. Ikaw, isaw-saw mo. Masarap. Yan. Sauce. Yan. Bug. Daang panis. O, di sarap ano? Ay, Diyos mio.
Nakakaingit si Carlota kumain. Grabe. Sana all. Niluluto mo doon, ha? Nandito na yung mantika mo. Mamila makamuot mo. Ano tayo? Mantika. Madrive na ako. Ay, Carlota, ang sarap kumain. Nakakaingit. Ituloy mo na yung pagpipirito mo, ha? Baka talo, ha? Pipirito mo lang mantika. Ganyan sa'yo. Uy. Ginoo. Luluto mo lang mantika. Saan natin nagilapin yung bato na yung Carlota. Diyos. Ano masarap? Paano kaya yan? Pag yan ang ramot ng spirit of the Diyos. Ano namin mo? Pudin ko na namin mo tayo. Sige. Yo. Spirit of the Diyos. Spirit of the Diyos. Ganun. Paano kaya yun? Yung magaling, magaling nag-spirit of the glass. Huwag ako kaya matatakutin ako ay. Nasanig. Kunting kalabog lang. Alam mo naman ako, nagtsatsa agad kahit hindi marunong magtsatsa. Taslakan baga. Taslakan ako. Saan si Jainay? Ay, nasa unahan. Nasa unahan pa kasi hindi kayo maano yan, hindi kayo makuha kung hindi tawag nito, bukas ang bintana, hindi kayo marinig. Computeran. Sabay tapat na school. Spilan. Oh, nakamot ko yung injection ko. Tuklap ang balat. Ay, nakalipas na. Hindi. Naayang pa dyan. Okay na si Carlota, success. Ay, yeah. agad. Buto na. Ano na tayo? Yung kanin na lang pagdating sa bahay, unahin mo na yung ulam. Kain na ngayon, susabihin ko. Ano ba, masarap ba yung sauce? Ay ba yung nagbigay? Pinatikin na. Masarap na yun. Sana dito. Sana si Nasa Jay unahan Jay. pa. Nag-iiksam po. Uy! Si ano? Si Mary Grace. Ako na Kaya nagulat naman ako kayo aminin. Lipas na. Pistot. Saan? Nandun ako to. Naroon. Tumakbo? Hindi ako. Saan? Ay naku, wait lang, dun tayo. Gulat ako, kala ko kung ano na. Parang kilala ko. O ayan, sige. Push! Ay na! Layo naman ng masyado. Hahabol yun. Hahabol din pag nakita. Alam niya yung sasakyan eh. Ang bantay-bantay na nga. Punta mo daw si Baby Busog Grace. na, Carlota? Naroon doon. Busog na, busog. Bilisan mo lang. Ano? Ano? Busog? Oh. Nakita ni Helen. Ano daw? Ay, may isda. Masarap. Sarap ang isda.